Yung mga aso ko dito guys, oh, ang cute. Si Bulky husky din yan, pero mix lang yata. Parang hindi ko alam yung mix ni Bulky. Ito isa, Belgian husky yan. Sabi ni Dudong, kasi si Dudong yung may-ari. Kaibigan ng asawa ko, katrabaho. Bibinta din ng aso. May ano siya, may bully siya. Hindi ko alam kung ano na bully. American bully ba? Basta kayo bully. May bully siya, may husky siya. Na blue eyes, yung ganun. Pero hindi na siya yung pure na husky. At saka may Belgian din siya. At saka may Rottweiler at Chihuahua. Yun eh, binibinta niya. Ang daming aso sa bahay niya guys. Kaya pag ang daming nagtatahol. Mga ganyan-ganyan. Kaya yung mga kapitbahay niya natatakot. Sabi sa kanya, "Do, baka may engkanto dyan sa bahay niyo, do. Ba't palagi nagtatahol yung aso niyo?" Natatanga na lang si Dodong. Kasi ganyan talaga yung mga husky, nagtatahol yan. Yung ibang ang aso na kahit hindi husky, kahit Bisaya pa yan, nagtatahol talaga yan. Pero iba magtahol itong husky na to, nako. Si Fagfag, sobra tong magtahol. Parang may nakitang demonyo. Daw gagagid ito si Fagfag ko he. Gagagid ito si Fagfag ko haw, pero love namin to haw. At ito din si King King, love namin ito. First, nagtatrabaho kasi ako noon, tapos yung asawa ko wala pang trabaho. So, siyang nag-alaga. Tapos, yung may-ari ng bahay, pag nagtagal, hindi na daw pwedeng tumais si Bulky doon sa likod na may mga puno-puno ba. Wala namang doon. Mga puno lang man yun, tsaka layhayan. Hindi naman ganun kadami yung pain ng tuta. Ayaw na niya magpaano doon guys. Magpadumi kaya. Yun, umuwi kami guys. Dinala namin si Bulky. Time na yun din is umuwi na talaga kami yung namatay yung papa ko guys. Yung papa ko eh. Nagka-prostate. Tapos high blood pa. Yun. Biglaan yun eh. Kasi wala namang sinabi si papa. Tapos hindi din siya nagpaalaga sa amin guys. Parang ilang araw lang. Hindi talaga siya nga nagtagal. Kasi gusto siguro niya na hindi na magpaalaga, kasi alam niya na hindi naman kami mayaman, at saka yung kinabubuhay namin farmer lang, kibali mag-uuma lang guys ba. Ito nakita pa ito ni Papa si King King. Si Pagpag hindi na yan nakita ni Papa. Si King King kasi si King King nung maliit pa, ang kulay niyan ganyan kay Pagpag. Nung lumaki, ganyan na. Ewan ko. May itim-itim pa naman din siya, pero iba na. Si King King kasi may ganito. Si Pagpag wala. Pagpag! Sakat! Nganong dili magpatuo? Mahadlok na siya pag ako kasaban. Sakat dayon, sakat. Nganong dili gid ha? Sakat dayon dito. Na. Mahadlok na siya guys. Apil ni si King King. Kaning duha pagkasaban ako ni dagan na ni dito sa ilang balay-balay. Pag main kung sakat day ni. Bright ako mga ero, di ba? Sana all.